Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko lang yung bagong warrior member ko na si Bathala Adventure. At sa mga nag-renew ng badge na sina Trades Omania FX, Bonsky Magkumot Crucilio, Admin Jeff Anginson, Admin Edison Galvan, Admin Jude Estrecho, Pretty Mamshi, Jan Gutang, Yen de la Peña, Queen Hera, at kay Danny Sinyel. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Uncle Mike. Taong 1985. Vintar, Ilocos Norte. Itong mga panahong ito, ang trabaho ni Uncle Mike, express trucking. Actually, negosyo yan ng pamilya nila. Yung mga malalaking truck na nirerentahan, tapos maghahatid ng kung ano-anong mga produkto sa mga probinsya, pier, airport, at kung saan-saan pa. Pero itong mga panahong ito, nagsisimula pa lang sila, kaya hindi pa ganong kalaki yung negosyo nila. 2 truck pa lang ang hawak ng pamilya nila nun. Tapos hindi pa ganon kalalaki. Wala pa sila nung mga 10-wheeler. Dahil ganito ang trabaho ni Uncle Mike, kung saan-saang lupalop siya nakakarating. Lalo na sa may bandang norte. Kasi konti pa lang silang gumagawa ng ganitong klase ng negosyo, kaya wala pang kompetensyang nagaganap. Ang pinakakinatatakutan lang ni Uncle Mike ay yung tinatawag noon na harang kikil. Yan yung mga rebelde nung panahong ito na haharangin ng kahit na anong kotseng dadaan sa teritoryo nila. Tapos hihingian ka ng pera, pagkain, tubig, damit, tsinelas, sapatos, o kahit na anong pwede nilang makuha mula sa'yo. Tututukan ka pa ng barel niyan. Tapos kapag hindi ka nagbigay, pwede ka nilang saktan. Hindi ka naman nila papatayin o hindi naman nila nanakawin yung truck o yung sasakyang dala-dala mo. Pero yun nga, kikikilan ka nila. Partikular na nangyayari ang ganyang harangan sa bandang Pampanga hanggang Pagudpod. Umaatake ang mga rebelde na yan sa gabi. Kasi marami kang madadaanang tulay dyan na wala talagang kailaw-ilaw. As in sobrang dilim. Sa ilang taong pagmamaneho nito ni Uncle Mike, halos iba't ibang klase na ng rebelde ang nangharang sa kanya. Hindi naman talaga maiiwasan yun eh. Kaya nga siya palaging may mga reserbang pagkain para kung sakasakaling maharang siya, meron siyang iaabot. Dumating ang pagkakataon sa buhay ni Uncle Mike na tinamaan siya ng napakatinding kamalasan. Bumabiyahe siya ng gabi nun. Papasok siya sa lugar ng Vintar, Ilocos Norte. Nang bigla na lang, pumutok yung isang gulong ng truck niya sa kalagitnaan ng napakadilim na daanan. Walang kahit ano ang dumadaang sasakyan dito. At yung distansya ng mga bayan na malapit sa kanya, milya-milya ang layo. Hindi niya kakayaning lakarin yun. Tapos yung paligid niya, mga nagtataasang puno, makakapal na talahiban, malalaking bato, at ang masakit pa nito, nasa gilid siya ng bundok. Sobrang tahimik nung lugar. Rinig na rinig ni Uncle Mike yung mga kuliglig, huni ng mga ibon,
Tapos may malakas ring agos ng ilog siyang naririnig. Walang ibang magagawa si Uncle Mike kundi ayusin yung truck niya. Kasi hindi siya makakaandar doon eh. Kung pipilitin naman niyang paandarin yung truck niya, mas lalong lalala yung sira nun kasi masisira yung mugs niya. Ang kaso lang, kahit walang karanasan itong si Uncle Mike sa mga paranormal o aswang, kung titingnan mo naman yung itsura ng lugar na yon, talagang matatakot ka. Ang sabi pa ni Uncle Mike, kahit sinong pinakamatapang sa buong mundo, kung ilalagay doon sa sitwasyon niya noon, panigurado, babahag ang buntot. Nakakapraning kasi talaga. Tapos yung mga puno pa, parang may mga sariling buhay. Tingin niya kasi, naglalakad yung mga yon paunti-unti papalapit sa kanya. Pero ang nagpagimbal kay Uncle Mike ay yung may narinig siyang humuhuni na isang babae. Yung huni parang... Unang pumasok sa isip niya, isa yung engkanto. May alam naman si Uncle Mike kahit papano sa mga nilalang, pero hindi pa kasi siya nakakakita eh. Imbis na lumabas sa truck niya, mas lalo siyang nagkulong dito. Pagtingin niya sa relo niya, 1:00 pa lang ng madaling araw. Sobrang tagal niya pang maghihintay doon. Nagdasal na lang siya na sana may dumaang kahit na anong sasakyan para matulungan siyang magpalit ng gulong niya. Kumpleto naman siya sa gamit eh. Wala namang problema doon. Meron siyang flashlight, jack, tapos isang toolbox. Ang hindi niya lang magawa, yung lumabas ng truck niya. Wala naman siyang kasamang pahinante nun. Solo lang siya. Ang dami nang pumapasok sa isipan niya. Para siyang mababaliw. Kaya nag-ipon siya ng lakas ng loob para bumaba ng truck niya, pumunta sa likuran, kunin ang mga gamit niya, at mabilis niyang papalitan yung nasira niyang gulong. Pagbaba ni Uncle Mike ng truck niya, napatingin na kaagad siya sa gilid nito dahil merong 2 malaking aso ang nakatayo doon habang umaangil. Ayun, talon pabalik sa loob ng truck niya si Uncle Mike at nilak niya yung mga pintuan. Ang kaso lang, nakalimutang iangat ni Uncle Mike yung bintana niya, kaya naririnig niya pa rin yung angil ng mga aso. Nung inaangat na niya yung salamin, bigla na lang merong sumipol. Tapos parang tinawag yung mga pangalan ng aso. Nakita niyang pumasok sa loob ng talahiban yung mga aso. Matapos pumasok ng mga yon, nagsigalawa naman yung mga talahib. Maging yung mga malalaking puno, parang nagkakandabalian na yung mga sanga kasi merong unti-unting dumadapo sa puno na yon. Hindi naman makita ni Uncle Mike. Yung tunog pa ng pagaspas, mahahalata mong galing sa isang malaking ibon. Wala na. Binalot na ng matinding takot si Uncle Mike. Napagpasyahan na niyang manatili na lang sa loob ng truck niya. Matapos ang lahat ng mga ingay at galaw na nasaksihan niya, may mga bigla na lang nagsilabasang mga tao mula doon sa talahiban at sa malaking puno.
Armado ang mga tao na to. Kumpirmado. Mga rebelde yun. Imbis na matakot, laking pasasalamat talaga ni Uncle Mike. Kasi may mga tao na eh. May makakasama na siyang gagawa ng truck niya. Kahit pa ibigay niya lahat ng kinita niya nung araw na yun sa mga rebelde, ayos lang. Kesa naman mabulok siya doon, di ba? Nagmamadali pang lumabas ng truck si Uncle Mike. Tapos sinabi niya sa mga rebelde na tulungan siyang palitan yung gulong niya. Magbabayad siya. Nakatitig lang sa kanya yung mga yon. Hindi nagsasalita. Medyo iba ang nararamdaman ni Uncle Mike nun. Nakakakilabot. Ang nakadagdag pa sa kilabot na nararamdaman ni Uncle Mike, yung mga mata ng mga rebelde parang umiilaw sa dilim. Kulay pilak ang mga ito, tapos ang titingkad. Maling bumaba siya ng truck niya para humingi ng tulong. Pagdikit sa kanya nung malaking rebelde, tumitig ito sa mukha niya at nagsalita ng hindi niya maintindihan. Matapos magsalita nun, umatras yung malaking rebelde at may matandang lalaki ang pumalit sa kanya. Natatawa-tawa pa ito habang lumalapit sa kanya at merong inabot kay Uncle Mike na maliit na lata ng biskwit. Nagtataka si Uncle Mike kasi bakit siya aabutan nun? Pag-abot nung matanda sa kanya, nagsalita ito ng salamat. Medyo weirdo yung nangyayari, no? Lata ng biskwit, pasasalamat mula sa matanda. Anong meron? Napatanong si Uncle Mike sa matanda ng, Tay? Bakit ho? Sumenyas yung matanda sa kanya na buksan yung lata ng biskwit. Pagbukas ni Uncle Mike, bumungad sa kanya ang napakalansang amoy at napakaraming tenga ng tao. Naitapo ni Uncle Mike yung lata ng biskwit dala ng pagkagulat. Biglang nagtawanan yung mga rebelde at binuka nung matanda yung palad niya na para bang meron itong hinihingi sa kanya. Dala ng takot at gulat, wala nang iba pang nagawa si Uncle Mike kundi sumigaw ng napakalakas na tulong, tulong. Paulit-ulit siyang sumisigaw niyan kahit alam naman niya na walang makakarinig sa kanya. Patuloy pa rin siya sa pagsigaw. Nang lumapit yung matanda sa kanya at bumulong ito ng, isa lang yung kukunin namin. Pikit! Matapos yan, nawalan na ng malay si Uncle Mike. Pagmulat niya ng mga mata niya, sobrang liwanag. Akala niya nga nasa langit na siya eh. Pero kasabay nung liwanag na yon, unti-unti na siyang nakakarinig ng busina. Napabalikwas si Uncle Mike, tapos tumingin-tingin siya sa paligid niya. Nasa loob na siya ng truck niya at merong sasakyan ang nasa harapan niya na walang tigil sa kakabusina. Biglang bumaba si Uncle Mike sa truck niya at lumapit doon sa sasakyan. Mag-asawa yung pasahero nun.
Nagulat si Uncle Mike sa naging reaksyon ng babaeng pasahero. Kasi biglang tumili yun tapos turo ng turo sa mukha niya. Kahit tumitili yung babae, hindi gaanong klaro kay Uncle Mike yung sinasabi nun. Parang ang hina-hina. Naririnig niya lang yung lalaki na, "Ang dami mong dugo! Anong nangyari sa'yo? Naaksidente ka ba?" Medyo mahina yan sa pandinig ni Uncle Mike. Hindi niya lang alam kung bakit. Sinundan niya yung tinuturo ng babae sa mukha niya. Bandang kaliwa yun. Pagkapa ni Uncle Mike sa kaliwang tenga niya, wala na ito at napakaraming dugo ang lumalabas dito. Diyan pa lang niya naramdaman yung sakit at pagkahilo. Para siyang hihimatayin ulit kasi ang dami na palang dugo ng damit niya eh. Sigaw ng sigaw si Uncle Mike nun. Pero buti na lang, pinapakalma siya nung lalaki. Ang sabi, pumasok na siya sa loob ng sasakyan at isusugod siya sa ospital. Hinubad ni Uncle Mike yung damit niya at tinapal niya yon sa kaliwang tenga niya para mapigilan yung pagdurugo. Huling naalala ni Uncle Mike bago siya himatayin ulit, yung pagtingin niya sa relo niya. Tandang-tanda pa ni Uncle Mike to. 3:33 ng madaling araw. Pagtingin niya dyan, nawalan siya ulit ng malay. Nagising na lang ulit si Uncle Mike. Nasa isang kwarto na siya ng ospital. Tinitingnan niya kung may ibang tao pero wala. Mag-isa lang siya doon. Tumingin siya ulit sa relo niya. 6:00 pa lang ng umaga. Pero pakiramdam niya, ilang araw na siyang tulog. Ilang oras pa ang lumipas. May mga nagsidatingang pulis. Tinanong siya ng mga ito kung kaya na ba niyang sumagot sa mga itatanong nila. Ang sabi ni Uncle Mike, kaya na niya. Unang tanong ng mga pulis bago kunin lahat ng impormasyon niya. Anong nangyari at nagkaganon siya? Pero bago sagutin ni Uncle Mike yan, tinanong niya ito pabalik kung nasaan yung truck niya. Ang sabi naman ng mga pulis, nasa kanila yon. Iniimbestigahan din. Sunod na tanong ni Uncle Mike, maniniwala ba sila sa mga magiging sagot niya sa kanila? Ang sabi ng pulis, isusulat lang naman nila yung bawat sasabihin niya. Ere-report lang nila yon sa presinto. Dito na nagsimulang magsasasagot si Uncle Mike sa mga tanong nila. Nung narinig ng mga pulis yung sagot niya, hindi maipinta ang mga pagmumuka ng mga ito. May halo talaga silang duda sa mga sagot niya. Pero, nung nabanggit ni Uncle Mike yung tungkol sa lata ng biskwit at yung mga tenga na nasa loob nun, biglang may sumingit na isang nurse at nagsalita ito ng, "Mga sir, totoo po yung sinasabi niya, yung nanghaharang na may lata ng biskwit tapos nangunguha ng tenga." Tanong nung isang pulis, "Totoo? May ebidensya ka ba?" Biglang hinarap ng nurse yung kaliwang pisngi niya at nakita nilang lahat na wala nga yung isang tenga nito. Lahat ng mga pulis, gulat na gulat sa nakita nila. Dahil totoo nga, meron ngang mga ganong nilalang ang pagala-gala sa lugar nila. Ang nangyari ngayon, pati itong nurse pinagkwento nila,
kung papaano nangyari sa kanya yung ganon. Bata pa siya mula nung mangyari yon. Silang dalawa ng tatay niya naglalakad papauwi sa bahay nila nang biglang harangin sila ng mga malalaking nilalang. Kinakausap yon ng tatay niya pero hindi siya pinapakinggan. Tinulak yung tatay niya sa gilid. Binuhat siya nung isang malaking nilalang. Tapos merong iniabot na lata dito at may binulong sa tenga niya. Matapos bumulong nun, hinimatay din siya at paggising niya, ginagamot na siya ng tatay at nanay niya. Kahit wala pa siya sa sarili niya, naririnig niyang nag-uusap yung mga magulang niya. Parang babawi yung tatay niya sa mga yon kapag gumaling na siya. Mga ilang buwan ang lumipas, tuluyan na siyang gumaling. Isang madaling araw, umalis yung tatay niya noon at walang sinabi kung saan ito pupunta. Matapos ang araw na yon, hindi na nila muli pang nakita yung tatay niya. Hanggang sa ilang taon na ang lumipas, wala na talaga. Hindi na siya muli pang bumalik. At sa pagkakatanda nitong nurse, ang pangalan ng grupo na yon ay Pulot. Hindi sila sigurado kung mga rebelde ba yon, pero merong daladalang armas ang mga ito at pagala-gala lang sa paligid nila. Matapos marinig ng mga pulisyan, nagsagawa na kaagad sila ng investigasyon doon sa lugar kung saan nabiktima si Uncle Mike. At ito namang si Uncle Mike, nagpalipas lang ng ilang linggo sa ospital at bumalik na rin siya ng Maynila. Mula sa puntong yon, hindi na umulit si Uncle Mike na pumunta dito sa Vintar nang mag-isa lang siya. Kung pupunta man siya dito, palagi silang 2 o 3. Nagsasama na rin siya ng pahinante niya. Kung hindi man pahinante, kamag-anak niya. Ilang taon niya ring dinala yung takot na yon. At sa lahat ng nakakasama niya sa biyahe, yun at yun lang palagi ang kinukwento niya. Nang matapat siya sa isang Bisayang pahinante niya, tubong Negros Occidental ito. Nung naikwento niya yon, sinabi nito sa kanya na yung mga ganong klase ng nilalang ay isang lahi ng mga aswang na kung tawagin naman sa Negros ay tilingon. Kahit hindi naniniwala itong si Uncle Mike sa aswang-aswang na yan, biglang naging buo ang paniniwala niya sa mga ito. Kasi nga naranasan niya kahit sino naman, di ba? Ilang taon pa ang lumipas. Ni katiting, walang nakuhang ebidensya itong mga pulis tungkol sa kwento nila nung nurse. Pero magpahanggang sa ngayon, hinding-hindi malilimutan ni Uncle Mike yung naging karanasan niya dito sa Vintar. Lalong-lalo na yung itsura ng inabot sa kanya nung matanda na lata ng biskwit. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang weirdo lang nung nakalagay sa lata ng biskwit yung mga tenga, no? Ano kayang ginagawa ng mga aswang doon? Snacks? Chichirya? Medyo na-weirduhan lang ako doon. Pero may bago na naman tayong narinig na bagong lahi ng aswang, no? Yung tilingon. Mga nangunguha ng tenga. Ano kaya yun? Trip lang nila? Baka may mga taga
Negros Occidental na nakakaalam sa lahi na yan. Paki-comment naman. At saka yung tawag sa grupo na pulot. Yung mga taga Ilocos Norte naman baka alam nyo yan. At yung mga harang-harang noong unang panahon, alam ko talagang legit na legit yan. Hindi ko lang sigurado kung hindi talaga sila nang aagaw ng mga sasakyan. Pero marami talagang rebelde ang gumagawa nun. Dinala nila yung ganyang gawain hanggang early 20s, mga 2000, 2001. Alam ko may mga ganyang kwento pa eh. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.